We can take this ride wherever it goes, as long as you're with me. I feel at home. Can you tell me why? 'Cause I wanna know. As long as you're with me, I feel at home. Yeah, I wave goodbye to my old life. Been reaching for some new heights. We're here at Ikea, Philippines. Kasama ko ulit si Madam Marlene at Jess. Okay. Siya lang po yung nakapag-bilis. Yeah. Then, alam mo yan, September 11. Monday. Ito pa din yung zone namin. Yeah. Oo nga, hindi na sila nagpalit. Ito ang largest Ikea in the world. Ay, totoo? Yeah. True. First time. First time. Second time. I mean, first time na nalaman ko yun. Eh, pero nakapuntahan mo dito. Third ko na yan. Ay, wow. Galing. Pero hindi pa ako makakain dito. Hindi pa. Oo. Nag-ano lang, bumili lang dito. Pag nabili ko dito, unan, pinggan. Oh, really? Tsaka sopa. Pumunta, sinamahan ko yung mga kaibigan ko. Bakit mayaman ang pressure ko? Yeah. Yeah, first of all, let's go. Yeah. First order of business. Yes. Taring ni Adam. Parang Bidyo gusto sa kong akin. ano, gusto kong kumain ng ano. Gusto kong kumain ng fish. Ano ba? Bola-bola. Bola-bola ba tawag? Meat. Meatball. Bola-bola. So, haba ng pila, guys. So, itong pila. Ito, pila, be. Ibrak mo na, go. Sige ha. Kahit mahaba ang pila, mabilis naman, di ba? Ayan. Priority pa. Opo, mabilis na. Hey guys, welcome to Kabokouts channel. So yun na, habang naghihintay kayo dito guys, pwede nyo iwanan yung mga gamit yung napamilihan. Safe naman dyan yan. Walang magkukuha yan dyan. So yung pa pala, oh yun, paikot pa siya. Yun, ma-under na. Yes. Kaya pang gutom, Jess? Hindi na. Bituk ako, gutom na. Kala ko tapos na. Ayun pa pala. Ang haba pala ng pila dito. Order mo yan. Ah, okay. Tapos babayaran na lang. Mag-get ka pa. So, doon tayo kukuha ng tray. Video ang kita. Kuha ka. Sige. Adon si chair. Okay lang na isa. So, unang gagawin, kuha tayo na. Tawag dito, trolley. Oh, thank you. Kuya, dessert lang. Kuya fries, kuya. Love it. Trolley nila, no? Baka sarap iuwi. Pero sa mura lang dito. Ang dessert nila 100. Tapos, refillable yung beverage. Yung coffee, 40 pesos. Yung Coke, 0.50. Tapos, ang meatballs nila, merong 195, may 175. Baked lasagna, 225. Then, yung pork ribs, 500. You know. Tapos, syempre, yung mga meatballs, may pasta din. Then, kuha kayo ng tray. Pagkatapos yung kumuha ng trolley. Baso po. Coffee. Ay, so kuha tayo ng chocolate cake. Moist naman siya, oh. Meatball, gulatin siya. Meatballs pasta. Oh, pasti. Eh, nandito po? Wala. Thank you. Not available. Marinated chicken. Andyan, sir. Thank you. Thank you. Oh.
Pasta meatballs. Ano yung sa'yo? Meatball? Pasta meatballs. Oh, what? One Swedish po, grab na lang sa dulo. Ayan. Pwede po, mag-aay. Ayan na. May fries din sila tsaka chicken. Thank you. Meron silang bread. Bakit ito mang beshi ko? Kasi hindi ako nag-breakfast. Ito oh. Si Jess so tahimik lang sa umpisa. Pero meron siyang meatball. Veggie yan. So guys, ang chocolate nila 100 lang. So bahala ako ng flavor. Tapos ang gummy bears. Gummy bears? Ay hindi. Dito kukuha tayo ng kape. Asukal. So ito ang pagkain natin. Pasta meatballs. Dessert natin ay chocolate cake. May siomai, tapos nag-coffee tayo. Yun lang. Diba? Simple lang pagkain natin. So let's eat na. So sabi, in Swedish, smaklig maltid. So ibig sabihin, enjoy your meal in Swedish. So start na tayo. So meron tayo dito, pasta meatballs. Ligbet yung veggie ball. Hindi ko alam kung Swedish food nila to. Tomato sauce talaga siya, no? Masarap yung mushroom. Masarap naman yung pasta nila. Gusto ko yung itong pasta yung maasim. Sa atin kasi mga Pilipino na tayo eh. Mahilig sa matatamis na, di ba? Pero ako gusto ko ganito. Maasim, sarap. Tingnan natin yung meatballs sila. Malasa nga. Diba? Tsaka pure ano talaga, meat. Walang tender. Hindi naman siya ganun kaalat. Tama lang yung timpla niya. Sarap. Nakapatay ah. Kaya lang may times na kapag tumagal na siya, nagiging basaan na siya oh. Nagiging malabnaw na yung sauce. Tama naman asin. Ito yung gusto kong pasta. So mga ano siya, 7 out of 10. Kasi medyo malabsa eh. Lumabsa yung ano, sauce oh. Pati yung pasta din. Buti nila masarap yung meatballs. Coffee dito. Refillable naman siya. Normal coffee. May aftertaste siya. Lasang abroad. Try naman natin ang siomai. 30 pesos lang siya, 40 pieces na. Normal na siomai. Walang sauce? Ayun, may sauce ba to? Dapat may sauce yan. Oo, kaya gamit na. May lasa naman siya eh. Hindi naman ganun kaalat. Pero kahit walang sauce, masarap naman. Anong plate? 7 out of 10. Bakit 7 out of 10? Kasi medyo matigas-tigas na yung ano. Hindi mainit. Hindi mainit. Hindi okay lang kahit walang sauce. Tinatamad na akong kumuha ng sauce. Hindi siya mainit eh. Start na natin ang ating dessert. Chocolate cake. Simple lang siya. May moist. Parang gold. Yeah, may gold pa.
Sarap. Tama lang yung tamis niya, tsaka moist siya. Malambot, pati yung chocolate din. 115 lang siya guys. Tapos may gintong pa siya. Hindi ko alam kung anong karat yung kung anong karat yung gold niya. Sarap. 18K. Kaya mahal. Almond cake. Kala ko una to, parang ano lang siya. Pancake. Matamis siya. Crunchy yung ano, Iniyak ko nga. yung mismong bread ba tawag dun? Or mas ano ko to, bet ko ang chocolate cake. Sarap. Diba? Sarap. After natin kumain, kailangan nating ligpitin, no? Self-service dito. Nakakatakot yung basa. Kunin natin itong ano, kasi sayang. Thank you. Yung bait naman ni Jess. Pagkawang gawa. So, we're done eating at Swedish restaurant dito sa Ikea. At grabe, food coma to, food coma. Naantok na ako, makakapag-drive ka pa. Pwede ka naman matulog habang nagda-drive. Tulog nga lang tayo dire-diretso. Pero in fairness sa mura, mas maganda siya pag group talaga kasi kahit sabi mong mura lang siya, individual na serving, papamahal ka kung lahat yun ang kakainin mo. So share-share tayo. Yep. Ano favorite mo? Ako gusto ko yung chocolate I cake. love the meatballs. Yeah, meatballs. Isa akin to, Day. Day. Day, bagay sa akin, Day. Pangsimba, Day. Hey guys! Welcome to Kabokal's channel. There you go, Ryan Carmelo, the owner of Kabokal's page, and I'm his Beshua. Mama, upo na po sila dito, ma'am. Ano pong ano nyo? Anong gupit? Ano ang gustong style? Anong gupit? We're out at Ikea. So it's now 3:07 in the afternoon. So uwi na kami. Pero pupunta muna kami sa simbahan kasi meron kaming kanta sa choir. Sunog yan. Sunog yan, no? Kasi kulay itim yung Sunog usok yan, eh. oo. Tsaka na kasi yung